The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Dahil sa malakas na hangin noong nakaraang linggo, dala ng Bagyong Christine, isang pamilya ang nawala ng tirahan matapos mabagsakan ng puno ang kanilang bahay. Makakausap natin si Christine Sipolbida na humingi ng tulong para sa kanilang pangangailangan. Magandang hapon po sa inyo. Hello po. Christine, magandang hapon. Opo, magandang hapon din po. Opo, kumusta po kayo ngayon matapos po itong problema sa atin, itong bagyong si Christine? Kumusta po yung kalagayan nyo ngayon, nanay? Ito po, nakikitira po kami ngayon for the meantime po kasi hindi na po matitirhan yung bahay namin kasi nga po, hindi na po siya safe na tirhan po. Opo, hindi na safe na tirhan. Pwede nyo po bang masabi, nanay, ano po yung nangyari sa bahay po ninyo? Nung bagyo po na October 20 po, 5 p.m. pa lang po, nag-evacuate na kami kasi po yung bahay namin, hindi naman po siya concrete. Mga light materials lang po yon. Opo. Tapos po, nag-evacuate na po kami doon sa kapitbahay namin na mas safe po yung bahay. Tapos po, nung kinabukasan po, nakita namin na daganan na po ng puno yung bahay namin na hindi na po siya safe na tirhan. Ganun po. Opo, so ilan kayong nakatira sa bahay po ninyo? Bali 11 po kami lahat kasi nandun po yung mga pamangkin ko po, tapos yung magulang ko po, tapos ako po at saka yung asawa ko po at saka yung anak ko po na isa. Tuwing meron po bang sama ng panahon, lumilikas po kayo or ngayon lang pong Bagyong Christine kayo po lumikas dahil din sa lakas po ng ragasan ng baha? Lagi po kami nag-evacuate po kasi nakakatakot na rin po kasi yung panahon. Hindi po natin kasi sabi kung malakas po ba talaga yung bagyo o hindi. So lagi po kami nag-evacuate po. Okay. So hanggang ngayon, hindi na kayo bumabalik pa dyan sa bahay ninyo dati? Po namin, nalalista po namin yung mga gamit namin. Tapos, ginagawa lang po namin siyang lulutuan na lang po kasi hindi na siya pwedeng matulugan, ganun po. Kasi syempre, malaking puno yung dumagan sa bahay ninyo. Saan na kayo ngayon, Christine? Saan na kayo namamalagi ngayon? Ayun, nawala si Christine, ano? Kitang-kita natin mga kaaksyon, yung bahay nila Christine na talagang sobrang laki, sobrang haba ng kahoy na dumagan sa kanilang bahay. At yung bahay nila ay gawa lang sa light materials. So, sabi ni Christine, pumupunta na lang sila dyan, umuwi, tuwing magluluto. Pero syempre, hindi na sila dyan mamamalagi dahil sa sobrang pinsala na hatid ni Bagyong Christine.
So balikan natin si Christine, ano? So alamin natin kung ano yung trabaho ni Christine, yung asawa niya, ano ba yung trabaho din, at syempre, dahil wala silang matirahan ngayon, kung namamalagi man sila kung kanino, eh syempre iba pa rin yung sariling bahay, ano? Balikan natin si Christine. Christine, sa muli, magandang hapon. Opo. Saan na kayo ngayon, Christine, namamalagi? Ako po, nakikita na muna po ako dun sa bahay kubo ng kuya ko po. Tapos yung mga magulang ko po, saka yung yung pamangkin ko po, at mga kapatid na iba. Doon nandun muna po sa kayo, bahay. pansamantala Sa bahay po ng doon tito muna ko. kayo sa bahay kubo ng kapatid mo. Opo. Ano yung Opo. meron ka bang trabaho ngayon, Christine? Sa ngayon po, nag-aral po ako ng college po sa public school. Estudyante ka pa. Opo, 30 years old na po ako, ma'am. Tapos, nag-take po ako ng college po kasi sayang naman po yung, malapit naman po dito sa amin yung school. Okay. Nag-aaral ka pa, pero meron ka na bang pamilya, asawa at anak? Opo, meron po akong asawa, tapos may anak po kaming isa, grade 1 po. Ayun. Si Mister, meron bang trabaho? Opo, nagle-labor din po na trabaho. Matanong ko, Christine, kasi nababanggit mo, isa lang yung anak mo, pero bakit 11 kayong nakatira sa bahay? Opo, kasi ganito po yan, ma'am. Yung, mayroon po akong kapatid na panganay, lalaki, tapos po, may dalawa po siyang anak. Tapos yung asawa niya po na babae, nagkaroon po ng ibang asawa. Kaya po, yung kapatid po, kinuha niya yung mga anak niya, tapos yung nanay ko po yung kumukupkop. Ayun. Tapos yung pangalawa ko naman po na kapatid na sumunod dun sa panganay, may asawa rin po yun. Tapos nung pandemic, namatay po yung asawa niyang babae. Tapos may anak din silang dalawa, kinupkup na naman ng nanay ko kasi wala pong choice. Ayun. So, Okay. yung naiwang anak ng kapatid mo, yung nanay mo Okay. yung kumupkop. So, paano kayo nagkakasya doon, or paano yung paggalaw ninyo sa loob ng bahay na yun? Nakita po kasi namin talagang maliit lang siya. Opo. Gawa sa Maliit lang light po talaga. material. So, paano Opo. nyo pinagkakasya yung sarili nyo? isa't yung isa? mga pamangkin po namin, habang wala pa yung tito namin sa bahay niya, doon muna sila namamalagi. Kasi, hindi talaga kakasya, ma'am, doon sa bahay na yun. Tapos ako po, ganun din po, kami, habang wala pa yung kapatid ko na kuya ko, doon muna kami sa bahay niya. Pero doon talaga dapat kami nakatira sa nasirang bahay ko. Okay. Dahil sa nangyaring pagkasira ng bahay nyo, Christine, nakakuha na ba kayo ng tulong mula sa barangay or sa ano pa man Wala man agency? po, kasi wala man po, ma'am, kasi ang po nila, yung talagang binaha at pinasok ng baha, yung inuna po nila na natulungan po. Okay. Yung binaha. Pero kitang-kita naman talagang apektado kayo dahil yung bahay nyo ay talagang nadaganan Okay. at hindi nyo na magamit yung bahay. Hindi na po talaga. Okay. Hindi na siya safe. So paano yun, Christine? Saan kayo kumukuha ng pang-araw-araw yung pagkain? Ayun po, yung mga kapatid ko po, kasi nag-work po sila sa Manila, yung kaya lang po nila kasi, marami din po silang expenses. Lalo po yung nanay ko po na kapatid, nawalan siya ng work ngayong lang week. So napapadala lang po nila sa mga magulang namin sa monthly, mga 3K, yun po, yung parang pinagkakasya po nila. Tapos yung asawa ko naman, may nakukuha din na, sapat lang din sa amin, minsan kulang pa rin po. Kaya, Okay. So babalik pa madalas ba kayo po- doon, Christine? Ipapalaayos niyo pa ba yung bahay o dyan na kayo mamalagi sa lumang bahay ng kapatid mo? ako po talaga, kailangan na po namin umalis doon sa bahay na yun kasi dadating din po siya, kailangan din niya ng titirhan. Yung magulang ko po talaga, wala po talaga silang bahay talaga Okay. na talagang choice na Okay, so makinig ka, Christine, alamin natin kung anong tulong mula sa Ako Bicol Party List ang maibibigay sa inyong pamilya. Ilalapit natin ito. Nasa linya si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Sally. Magandang hapon po, Miss Remy, at magandang hapon din kay Christine at sa mga nanonood sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico at mga nakikinig din po sa 90.7 Radyo Oragon. Okay, Miss Sally, napakinggan mo itong si Christine na sobrang naapektuhan dahil dito sa nagdaang si Bagyong Christine. So, Miss Sally, ano po ba yung maitutulong natin sa kanila mula sa Ako Bicol Party List? Yes po, Miss Christine, Ma'am Christine. Ang Ako Bicol Party List po ay magkakaroon ng distribution sa November 7 po at personal po kayong maaabutan ng ating mahal na congressman na si Congressman Saldico.
Opo, sasabihin na lang po sa inyo kung saan po kayo pupuntang venue kasi finalizing lang po kami kung doon na po ba talaga yung venue. Pero November 7 po yan, yung ibibigay po sa inyong relief goods dahil napag-alaman po namin na kahit isang beses ay hindi pa kayo nakakatanggap ng kahit anong tulong sa kahit na saang lokal mo na pamahalaan or kahit na kanino pa man na NGOs. Okay, so Christina, pakinggan mo si Miss Sally, ano? Iimbitahan kayo para mahatidan kayo ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Aside niyan, Miss Sally, ano pa ba yung maaari nating maitulong sa pamilya dahil nababanggit ni Christine, 3 silang pamilya sa loob ng isang bahay. Baka maaari nating maisama sila sa iba pang programa ng Ako Bicol Party List? Yes, maaari din silang dumulog sa opisina ng Ako Bicol dyan po sa 2nd floor, Embarcadero de Legazpi sa programang AKAP. Yung mga ayuda para sa Kapos ang Kita program na kung saan yung nasa minimum wage, pwede silang mabigyan ng ayuda. At saka kung ang kanyang mga pamangkin o yung mga anak niya ay nasa grade 10, grade 11 to 12 or college na, maaari po kayong magpalista para po sa educational assistance po. Sa ngayon lang, kasi tapos na po tayo sa listing at nasa proseso na po ng pag-pay out, for the second SEM po, maaari na natin po silang i-line up. Total po, ang Ako Bicol naman po ay may programang tabang sa edukasyon na every SEM nagbibigay ng educational assistance sa mga mag-aaral na gusto pong makatapos. So yun ang maaari nating itulong sa pamilya ni Christine, ang educational assistance at yung AKAP program. Okay. So napakinggan mo, Christine, si Miss Sally handang tumulong sa inyo dahil meron tayong mga programa na pwede po kayong ipasok tulad ng AKAP, Christine. Apo, ma'am. Okay, ano masasabi mo, Christine? Apo. Maraming salamat po kay Ma'am Sandy po sa Ako Bicol din po na marami pong tulong na nabibigay po sa ating mga kababayan po. Okay, Miss Sally, maraming salamat sa iyong pagtugon sa pangangailangan ng pamilya ni Christine. Ingat kayo, Miss Sally. Opo, maraming salamat din po. Diyos mabalos po. Okay, Christine. Antabay ka, Christine, ano? Dahil makikipag-ugnayan kami sa inyo para sa araw na pagbisita namin dyan ay naandyan kayo, Christine. At manatiling yung paniniwala sa Pong May Kapal. Ano man yung pinagdaanan natin, lagi lang tayong positibo sa buhay. Apo, ma'am. Salamat po na marami po. Samantala mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating satellite office mula sa Kongreso kasama si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Rudy. Sir Rudy, magandang hapon. Ayan, naririnig ko si Ka Rudy pero mahina. Sa muli, magandang hapon, Ka Rudy. Magandang hapon po sa inyo. Ayun, Ka Rudy, kasama mo ngayon si Melvin Santa Cruz, 37 taong gulang na nagkaroon ng sakit sa puso at nangangailangan ngayon ng agarang operasyon. Magandang hapon sa iyo, Melvin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Opo, kumusta Melvin? Kumusta ngayon yung pakiramdam mo? Okay naman po ngayon. Ongoing po yung treatment ng medication kaya medyo relax. Pero kapag hindi na po nahinto po yung pag-inom ng gamot, medyo hindi po okay ang pakiramdam at hindi po delikado po. Opo. Pero, Melvin, kailan mo pa na-discover or nalaman na meron kang sakit sa puso? Bali po ito, nag-start lang po siya sa simpleng palpitation noong taong 2021. Tapos nagpatingin ako sa cardiologist ko. Ang sabi niya is wala naman, okay naman dahil wala pong nakita sa mga laboratories at saka mga procedure na pinagawa sa akin. Pero nung inatake na ako noong 2022, doon po nalaman na mayroon akong tinatawag ng supraventricular tachycardia. Bali, October 2022 po, yung first time na nagkaroon ako ng pagkakaroon o pag-aalburuto ng puso ko na naging abnormal ang tibok, doon ako na-diagnose na mayroong problema sa puso. Ayun. So, ang simpleng palpitation pala dapat hindi iniinda, no? I mean, hindi ini-ignore. Kasi sinabi na ng doktor na okay naman yung test mo, pero after several years, naramdaman mo talaga na merong diferensya yung puso mo.
Yes po, tama po. Aha. Mahilig ka bang uminom ng kape, Melvin? Bali wala po. Iwasan ko po yung mga mga coffee kasi saka yung mga soft drinks tapos mga alak wala na din po kasi unclean, hindi naman talaga usually na ginagawa yan kaya lang nagkaroon talagang sabi ng doktor sa akin hindi daw bali nung bata ako hindi nakita ngayon daw medyo nagka-edad doon daw po na-progress o nagkaroon ng problema sa puso ko. Ayun. Sa pamilya nyo, meron ba kayong kapamilya na meron ganitong uri din ng sakit sa puso? Bali po sa mother side ko, hypertension lang po at saka di naman totally diagnosed siya na may sakit sa puso kaya lang hypertensive siya po. Okay, so similar pa rin, merong diferensya yung puso or pananakit sa puso. Ano ba yung Opo, usual tama nararamdaman mo, Melvin? Aside doon sa nararamdaman mong palpitation, nahihirapan ka bang huminga? Sumisikip yung dibdib mo? Kumusta? Yes po, every time po na magkakaroon ako ng SVT at ako yung supraventricular tachycardia, sumisikip po yung puso ko kaya lang hindi siya totally nahihirapang may huminga kaya lang yung lahat po ng ugat sa utak, sa leeg, sa puso, sa tiyan, tumitibok po na sobrang lakas na kahit anong pilit pong maging normal or kontrolin at manumbalik sa normal yung tibok ng puso mo, hindi po bumabalik o hindi siya nagiging normal. Okay. Kailangan talaga maagapan at mabigyan ng pangulang lunas na gamot po. Opo, pero kumusta naman yung pagtibok ng puso mo sa pag-ibig, Melvin? So far so good. Kaya lang, kailangan muna natin maging normal. Baka kasi at the end of the day, maalitan ka lang din or dahil minsan may mga mental problem din na iniisip. Kaya kailangan muna, priority muna natin yung health po. Opo, pero ano ka, binata or may pamilya? Okay naman po sila. I Sa mean, probinsya po. binata or may pamilya? Ngayon po, binata po. Binata, kaya pala sabi mo, po. ano muna, i-priority muna yung Priority health. health po muna. Ayun, Opo. kala ko kasi meron ka ng asawa, tapos ipa-priority mo pa rin yung health. Dapat sabay, pwede naman ipagsabay. Pero kung ikaw ay binata, okay, tama yon. Yung health Opo. muna. Meron ka bang trabaho ngayon, Melvin? Ngayon po, magmula nung nagkakaroon ako ng mga episode ng pag-atake ng SVT, hindi na po ako nagtatrabaho kasi para sa akin po, traidor na hindi mo malalaman ko kailan yung atake. Saka nakakatakot kasi, baka minsan nasa biyahe ka, nasa trabaho ka, so hindi ka naman pwedeng mag-back out or hindi ka pwedeng magpaalam kung nasa trabaho ka. Kaya nakakatakot din pong matrabaho ngayon, nasa bahay lang, walang trabaho po. Okay, so nagdesisyon ka na lang na better maging unemployed kaysa naman kada best na meron kang nararamdaman, nahihirapan kang magpaalam. Ano ba yung dati mong trabaho, Melvin? Ano po ulit po? Ano po yung dati mong trabaho? Dati po ako noong 2021 po, bali ako nagtatrabaho sa isang government hospital at nursing attendant po. Nursing attendant? Opo, tagatulak po ng pasyente. Ayun. So dati kang tagatulak ng pasyente, siyempre, ano yung pakiramdam mo ngayon na siyempre dati ikaw yung nag-a-assist sa mga pasyente, ngayon ikaw naman yung pasyente? Ngayon po, totally different na po kasi yung usually kahit magpakapagod ka, balikan, magtulak ka ng pasyente, mag-assist ka ng pasyente, nagagawa mo. Pero ngayon, hindi ko na nagagawa kasi simpleng mga bagay lang nagagawin ko. Parang nagpapalpitate na ako, binibilis na ang tibok ng puso ko. So sobrang iba na po siya ngayon, totally different po ang pinagbago niya sa katawan ko. Opo, sobrang ibang-iba yung dati mong Yes ginagawa po. sa ngayon. So ano na lang yung pinagkakaabalahan mo, Melvin? Araw-araw, ano na lang Bali yung... ngayon, usually ginagawa ko yung usual pa rin na pilit sa bahay. Pero kapag may pagkakataon po na kahit pa paano mag-post dun sa Facebook o sa mga online, ginagawa ko. Pero yung sasabihin natin na magpapakapagod, maglalakad, magbibiyahe, tutulong sa mga tao, hindi na po. Parang sarili ko na lang at tinutulungan ko talaga. Okay, so may kasabihan baga, Melvin, bago mo tulungan yung iba, tulungan mo muna yung sarili mo. Kasi kung hindi mo kaya yung alagaan yung sarili mo, paano mo i-share yung pag-aalaga sa iba? Tama, ha? Tama po, tama Okay. po. So ngayon lumapit kayo, Melvin, sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pwedeng matugunan ng Ako Bicol Party List po? Bali po kaninang maga po akong pumila dito sa Ako Bicol Party List, sa party list natin dito.
kita ko po from 6 a.m. pa lang po na ang sobrang haba ng pila na marami talagang lumalapit kasi based din po doon sa ating Facebook na sa mga messenger na kasali tayo sa group chat, isa po sa recommended party list na nilalapitan nila yung Ako Bicol party list. Kaya po yung reason bakit lumapit na rin ako dito dahil isa nga po siya sa mga nirecommend din sa akin sa Facebook. Kaya po hindi na ako nagtuloy at saka lumapit na ako dahil since late naman ako dumating kanina, mga alas 8, pero nung alas 6 na nakita ko na marami ng tao na nandito parang daw sila. So ang ginawa ko, lumapit ako or nagtanong ako sa mga staff ng Ako Bicol at saka sa mga guard natin dito na nagbabantay na kung sino yung pwedeng kausapin, yung maia-approach ng maganda at saka yung madaling kausapin or direct na po na direct na malalapitan sa Ako Bicol party list. Pero swerte tayo kasi itinuro sa akin si Sir Rudy Vizcaya po. Ayun, suhulog ng langit si Sir Rudy Vizcaya dahil itinuro sa iyo si Karudi. Karudi, tanungin natin Melvin, dahil si Karudi yung itinuro sa iyo, alamin natin kung anong tulong na maibibigay ng Ako Bicol Party List. Karudi, magandang hapon. Magandang hapon po rin noon dyan sa inyo. Ayan. Ano sa ating kababayan at kabikulan. Isa kang hulog ng langit kay Melvin dahil ikaw yung itinuro sa kanya para malapitan, para makalapit sa Ako Bicol Party List. Ano po ba yung nakahandang tulong mula kay Congressman Saldi sa Ako Bicol Party List para kay Melvin? Dito po sa ating kababayan si Melvin, kanina talagang nagpursige siyang lumapit po sa akin. Naglakas loob na para patulungan siya para operahan kami sa heart center. Ito naman, pinakita sa akin yung mga dokumento niya ay talagang qualified para tulungan po natin. Ang ginawa kagad natin bilang isang nag-anorit sa Ako Bicol Party List. At kumakagad ako ng aksyon. Ginawa ko kagad ang ating buting Congressman Saldico, at Congressman Gilbong Galon upang patulungan itong ating kababayan. Sa madaling salita, binigyan kagad siya ng 100K ng ating Congressman Saldico ora mismo. Ayun, 100K ang matatanggap mo, Melvin, mula sa Ako Bicol Party List. So ano yan, Melvin? Paano yan, Melvin? Yung pagpupursigi mo at yung pagpipila mo dyan, eto na yung kasagutan. 100K ang ibibigay sa iyo ng Ako Bicol Party List. Yes ma'am, malaking tulong na po sa akin yun sa family ko para patugunan yung pangangailangan o sa halaga na kailangan ko po. So yung 100,000 po na yun, sobrang laking tulong na po sa akin para mabawasan din po yung aking iniisip na dapat bayaran. Ayun. So, sobrang malaking tulong po yun ma'am. Opo. Kailan ito makukuha, Karudi, ni Melvin? Agad-agad ba? Ngayon o bukas? Sana yun po, pinapagawa ko na kagad yung kanyang guarantee letter upang bago sa lumabas sa ating tanggapan sa Congress, bitbit na niya para madala na kagad sa heart center. Ayun, Melvin. Ayan. Pinapamadali na ni Karudi ang paggawa nitong guarantee letter para ituluyan ka ng makapaopera. Opo ma'am, maraming salamat po. Ayan. Ating Ako Bicol Party List at kay Sir Rudy Vizcaya po na nag-assist sa akin at tumulong po ngayon, araw na ito. Alright, pagaling ka, Melvin, Maraming salamat sa Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Eto naman mga Salamat kaakson. lang po ako ma'am sa ating butihing congressman, kay Honorable Saldico, at sa ating din pong butihing congressman na si Honorable Gil Bongalon at kay Sir Rudy Vizcaya po. Ako Bicol tabang ora mismo. Ayun. Maraming salamat sa muli, Melvin, sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo. Eto na mga kaaksyon, Siyempre pa, abangan natin yung mga susunod pang matutulungan natin dito sa programang Ako Bicol tabang ora mismo. Mag-asawa mula sa Balagtas, Bulacan, alalahanin ang operasyon na kinakailangang isagawa sa kanilang 4 na buwang sanggol. Ang pagtugon ng programa sa kanilang mga inaing, abangan, huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahil
Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Kahit 2 linggo na rin ang lumipas mga kaaksyon, tuloy-tuloy pa rin tayong nakakatanggap ng mga alalahanin ng mga kababayan nating nasa lanta ng Bagyong Christine. Tulad na lamang na lumapit sa atin na si Reynante Neterio, residente ng Jubilar Albay, 34 na taong gulang. Ang kanyang problema ay ang kanyang bahay na inanod dahil sa Bagyong Christine matapos umano lumikas ang buong pamilya dahil sa pagtaas ng baha. Pagkabalik daw ni Reynato, tanging 2 poste na lamang ang naiwan sa kanilang bahay. Magandang hapon. Nasa linya, makakausap natin si Reynante. Reynante, magandang hapon. Hello po, magandang hapon rin po. Opo, kumusta kayo ngayon, Reynante, matapos itong pagsalanta ni Bagyong Christine? Okay naman po, kahit pa paano. Ayun, positibo lang sa buhay, ano? Reynanto, maaari mo bang maikwento, o Reynante, maaari mo bang maikwento kung ano yung nangyari sa inyo bago pa man itong iniwan ni Bagyong Christine? Opo, pwede po. Okay, ano sige. Po? Sige, pakikwento sa amin, Reynante, ano? Kumusta kayo ngayon at ano yung nangyari sa inyo pagkatapos na umalis nitong si Bagyong Christine? Ayun po, nung kasagsagan po nung Bagyong Christine, lumikas po kami sa bahay ng mama ko po. Tapos po yung bahay namin, iniwan ko po. Tapos po, kinaumagahan po, pagbalik namin, yung bahay namin wala na pong natira, yung 2 poste lang po. Opo. Ito bang bahay nyo ay gawa sa konkreto or sa light material? Ano lang po yan, kahoy po. Yung semento lang po niyan, yung flooring. Ayun. So, ayan ang nakikita namin. Tanging 2 poste yung naiwan ng bahay ninyo. So, yan bang lugar nyo ay talagang bahain? Opo, binabaha po to. Oh, okay. So, bakit... Pero ngayon lang po to nangyari. Ngayon lang nangyari na talagang ganyan yung nangyari sa bahay ninyo? Opo, yung nasa 8 bahay namin. Yung bahay nyo ba ay nasa kabundukan? Kasi nakikita namin maraming puno yung Sa bundok po, sa bundok po. Sa bundok. Meron ba kayong mga kapitbahay din? Opo, yung mama ko po, saka po yung mga kapitbahay namin. O, kumusta naman yung mga kapitbahay nyo? Nagsilikas rin po. Kasi po yung mga bahay nila inabot rin. Sa kasalukuyan po yung bahay nga nung mama ko inabot rin. Nakita namin sa picture, tanging poste. Paano yung mga gamit? Wala ding naiwan. Talagang tinangay ng tubig baha. Opo. Ilan ba yung anak nyo, Reynante? 2 po. 2. Si Mrs. Asan? Sa bahay po, nag-aalaga ng 2 kong bata. Sa bahay? Kaninong bahay yung tinitirhan nyo ngayon? Kay mama ko po. Doon muna kayo pansamantala sa mama nyo? Opo. Oo. So, meron din naman ba kayong naisalbang gamit? Konti lang po. Tulad ng ano po? Yung mga damit po na iba. Yung iba po, dinala ng bahay namin. Damit na lang? Opo. Sino naman yung katuwang mo para... siyempre, yung bahay nyo, di ba? Plano nyo po ba yung... Plano nyo pa bang pagawan ulit ng bahay doon sa lugar na yon? Hindi na po, medyo tataas na po. Tataas na, pero doon pa rin sa bundok? Opo, kasi po yun po yung tirahan namin eh.
Wala na kayong pwedeng pagtayuan ng bahay nyo? Wala na po. Paano? Magsisimula ulit kayo sa zero? Opo. Ano yung trabaho mo ngayon, tatay? Ano po, nagkukopra lang po. Ay, wag mong ilang. Kasi napakahirap na trabaho yung Opo, talaga. Sobrang hirap po talaga ng pagkukopra. Opo, init, pawis, pagod. Opo. Kaninong lupain yung nyo? Nakikikopra lang po. Nakikikopra lang. Opo. Paano yan pag ganito na wala kayong makopra, wala kayong maani or ano pa man? Paano yung pang-araw-araw po ninyo? Sa awa po ng Diyos, nakakaraos din kahit paano, kahit mahirap. Basta may tiyaga. Opo, ang importante, kompleto yung pamilya na tay. Opo, yun ang the best. Opo, yun ang the best. Ako rin kasi tay, naka-experience din ako ng sobrang pagbabaha at yung bahay din namin ay talagang kalahati na lang yung naiwan, bubong na lang. Pero nagsimula din po kami tay. Ang pinaka-importante ay kompleto yung pamilya. Opo. Ilan kayo nakatira sa bahay nyo tay? Sa bahay po ng mama ko? Opo. Ano po? 10. Malaki ba yung Opo. bahay ni nanay? Maliit lang po. O paano nyo pinagkakasya yung bahay na maliit? Kayo, 10 kayo nasa loob ng bahay, sama-sama. Siksi ka na lang po kasi walang magawa eh. Maliit yung bahay. Opo, ang importante, sama-sama na tay. Opo. Basta walang sa pamilya. Opo. So ngayon po tay, ano po yung inilapit nyo sa Ako Bicol Party List, sa Ako Bicol Tabang Ora mismo? Paano po namin kayo matutulungan? Kung pwede lang po, makahingi lang po ng tulong. O sige, bala na kami kung anong tulong, ano? Tay, pakinggan nyo po, nasa kabilang linya ng telepono, si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Miss Sally, magandang hapon sa muli. Magandang hapon po muli, Miss Remy at kay tatay sa Natagahubilyan, tama po? Apo. Miss Sally, ano po ba yung maitutulong ng Ako Bicol Party List kay Tatay Reynante? Dahil yung iwan sa bahay nila, 2 poste na lamang. Tatay, nakakalungkot na marinig po yung kwento ng kwento niyo na nangyari sa nakaraang bagyong Christine. Pero alam niyo tatay, darating po ang Ako Bicol sa November 7 po sa Pulangi Albay at kayo po ay iniimbitahan doon para matanggap niyo po yung tulong na ibibigay po ng Ako Bicol Party List. Yan po ay personal na iaabot po sa inyo ni Congressman Saldico, tatay. At narinig po din po tatay na sa bahay niyo 10 po kayong nakatira. Meron po bang mga nag-aaral pa po sa kolehiyo o sa senior high school? Senior high school ko lang po, yung bunso naming kapatid. Yes po tatay, sa second SEM, iline up po natin siya for educational assistance po tatay. Kasi po yung Ako Bicol Party List po tatay, meron pong programa sa tabang sa edukasyon. So yun po yung maaaring itulong po ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico sa bunso nyo pong kapatid po ba yun o anak nyo nga po? Kapatid po, kasi po yung anak sa ko kapatid po, po. pa lang po. Opo. Tatay, ano lang po tayo ng proseso at makikipag-ugnayan po sa inyo ang Ako Bicol Tabang Ora mismo upang maipalista po kayo at yan po bilang staff po sa Ako Bicol ginagarantiya po natin na makakasabay po sa educational assistance ngayong darating pong second SEM. Kasi po tatay, tapos na po kami sa pagpapalista at sa kasalukuyan po ay payout na po for educational assistance kaya hindi po natin siya maihahabol. Sa second SEM na lamang po, tatay. Miss Sally, napakinggan nyo din si tatay na nawalan siya ng hanap buhay ngayon dahil sa yung kinukupra nila ay nasa lanta ng bagyo. Pwede ba natin mabigyan din ng maisama sa AKAP itong si Tatay Reynante? Maaari po siyang ma-line up din po sa AKAP kasi po pwede po siya sa agriculture kasi ang tawag doon nagkokopra po siya. So pasok po siya doon sa programang AKAP. Ano lang po yung proseso at makipag-ugnayan lang po sa inyong tanggapan para po ma-guide po si tatay at makatanggap po siya nitong AKAP. Ayan, Tatay Reynante, napakinggan mo si Miss Sally. Maraming tulong ang maaari po ninyong matanggap mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Miss Sally Luces.
Maraming salamat din po. Diyos mabalos po, tatay. At ano po kayo, pagpalain kayo ng Diyos at makamove on po kayo sa inyo. Sige, salamat po. Maraming salamat. So ayan, Tatay Renante, no, napakinggan mo si Miss Sally. Pupunta po dyan yung Ako Bicol Party List para maihatid po sa inyo yung tulong. At maaari po nating maisama yung kapatid po ninyo para sa educational assistance sa second ZEM. At maisama din po kayo sa AKA program ng Ako Bicol Party List. Tatay. Opo, maraming salamat po. Ayun. Sobrang pasasalamat ko po. Opo, so pag natanggap nyo yung tulong, Tatay, bili po kayo ng pangdagdag po ng poste, ano, para maging 4 sa muli po yung poste ng bahay ninyo. Opo, Tatay. Opo. Ayun. So, Tatay, maraming salamat po, Tatay, at ingat po kayo dyan. Sige po, maraming salamat ulit po. Samantala mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating satellite office mula sa Kongreso kasama si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Sir Rudy. Magandang hapon po muli dyan sa inyo po. Magandang hapon po. Magandang hapon din. Yancy Garcia na mula pa sa Balagtas, Bulacan at siya ay humingi ng tulong para sa kanilang 4 na buwang sanggol, si Pios Alfonsos Garcia na ng butas sa puso. Ang alalahanin ngayon ng mag-asawa ay patuloy na lumalaki raw ang butas nito sa puso kaya kinakailangan maisagawa ang agarang operasyon sa sanggol. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Yancy. Magandang hapon din po. Apo, kumusta po, Tatay Yancy? Okay naman po, nagpapakatatag po sa sinusolusyonan po yung problema po na pinagkaloob po sa amin ng Diyos. Tama yan, Tatay, ano? Magpakatatag po tayo para po sa ating mga anak. So, Tatay, kumusta po yung sitwasyon ni Baby Pios ba yan or Pios? Pios po. Pios, ayan. Kumusta po yung sitwasyon ni Baby? Ngayon po, ma'am, ano na po siya. Okay naman po, pero hirap po siyang mag-feeding. Saka medyo mabagal po yung development ng paglaki niya. Kasi nga po, may butas, lumalaki po yung butas sa puso niya. Opo, so mabagal yung development at syempre pati yung timbang, yung laki ay talagang apektado. Opo. Anong klaseng sakit daw sa puso itong nararamdaman ng anak po ninyo? Ayun po, sabi po nung doktor sa amin, nung huling check-up po namin, yun nga po, lumaki nga po yung butas ng puso niya, tsaka parang tumataas na po yung pressure sa baga. So paano nyo po nalaman na meron pong sakit sa puso si Baby Pios? Bali nung pinanganak po siya ng asawa ko, napansin po ng pedya na parang may murmur po dun sa mabilis po yung tibok ng puso niya. Tapos nung pinatudihe ko po, nakita nga po may congenital heart disease po siya, AGSP. Opo, kaya pala ng baby pa, na siya, no? Iniilawan na, naka-incubator. Opo, Tatay, kailan po ba siya planong operahan? Ano yung sabi ng doktor? Bali, sabi po kami nung pedya cardio nung anak ko, at least pagka naka 80% or 70% po nung potassium, operahan na raw po siya. 80%? Naglilipon po kami ng guarantee letter po. Opo, 80% nung sa quotation. So malaking halaga yung kailangan po ninyong ipunin. Opo, mas maganda po, mas ma-kompleto po namin yung CL para mas okay. Pang ilang anak niyo po ba itong si Baby? First baby po namin. First baby, opo. So, gaano kahirap na first baby niyo pa lang, meron na pong sakit sa puso? Mahirap po, ma'am, kasi ako nga po, ma'am, dapat po nagtatrabaho po ako ngayon. Ang nangyari po, nag-full time po kami ng asawa ko sa anak ko kasi talagang tinututukan po namin yung bata. Nakatutok po talaga kami sa kanya. Sa pagdede, sa pagtulog, bantay po kami sa anak po namin. Opo. So, bago pa man kayo minto ng trabaho, ano yung trabaho mo, Tatay, at si Mrs.? Dati yung nagkakilala ko kami ng asawa ko sa mall. Sa SM ho ako nagtatrabaho dati. Sales demo po, dicer. So, isa kang promodizer. Opo. Si Mrs.? Si Mrs. po, dati sa mall din po siya. Pero na-observe po siya ng timbahan, naging siya. Encoder ho.
pare secretary do sa parokya opo. sa amin. So, ngayon dahil nababanggit nyo parehas kayo wala ng trabaho dahil syempre yung pag-aalaga kay baby yung prioridad ninyo. So, paano yung pangangailangan niya? Pangangailangan din nyo sa pamilya? Eh ngayon po, kahit pa paano na tutututan naman po kami ng biyenan ko, saka tatay ko, kahit pa paano, nabibigyan mo kami ng panggamot po, pangkain araw-araw po. Ayun. So, at least ang pamilya sa anumang panahon, oras, laging naandyan. Ano po? Opo. Opo. Tatay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldi. Ano po yung nais nyo pong tulong na hingiin po sa kanila? Humingi po ako sa Ako Bicol kay Congressman Saldi ko ng guarantee letter ko para sa professional fee, medical assistance procedure ng operation ho ng anak ko. Opo. So, para sa agarang pagtugon, tatay, sa inyo pong pangangailangang medikal para sa anak po ninyo, balikan natin si Ka Rudy Vizcaya. Sir Rudy, magandang hapon. Magandang hapon din mo muli. Opo, Sir Rudy. Tungkol naman po rito sa ating kababayan, okay. Ito po ay pinakalubang kagad ng ating buting Congressman Saldico ng 100K para sa operasyon ng kanyang anak sa heart center. Tatay, napakinggan mismo. mo. 100,000 worth of guarantee letter ang matatanggap nyo mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, ma'am. Malaking bagay po. Malaking tulong po sa amin yan. Opo. Para sa operation po ng anak ko. Maraming salamat po. Ano yan, Sir Rudy? Sir Rudy, agad po ba yan na matatanggap, mahahawakan ni tatay para agad nang maoperahan yung kanyang anak? Opo, katulad din po nung kaninang isang kababayan natin. Pinaparas ko na rin po ang kanyang guarantee letter upang madala na po niya sa health center sa araw na po ito. Opo. So napakinggan mo, tatay. Agad yung matatanggap yung tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, maraming salamat po kay Congressman Saldico, saka kay Congressman Gil Bungalon at kay Sir Rudy Vizcaya po. Ayan. Ang Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. Maraming salamat, tatay, at manatili po kayong matatag para po sa inyong anak. At hiling po namin, panalangin namin ang kagalingan po ng inyong anak. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo at kay Ka Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mga ka-aksyon, eto na, 51 days to go na lang at Pasko na. Maraming salamat sa inyo mga ka-aksyon at advance Merry Christmas. At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo.
Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa.